kinabukasan yung ating paglalakbay ngayong hapon. Tara na at tayo mag-camping. Yan, ito na yung kukumpleto sa pag-camping natin ngayong gabi. Kailangan to kasi magluluto tayo. Tara na, alas na tayo. Okay, nandito na tayo mga katoktok sa Ginubatan, Albay. So ang target natin na pagkakampingan ngayong gabi, tawid muna tayo kasi matatrap tayo ng traffic. Dito na nakahabol. So ang target natin ngayong gabi para mag-camping, doon tayo sa Tigbao Island. First time natin mag-camping doon. Tapos pasensya na yung setup ng camera natin, hindi natin may tutok sa likod o sa harap mismo natin kasi hindi adjustable yung ating phone holder, kaya medyo konti lang yung nahagip sa atin. So anyway, nandito na tayo ngayon sa packet na tayo sa pinakamalubak na kalsada, isa sa pinakamalubak na kalsada dito sa Albay. Dito na tayo sa Morera. Yan. Kaya medyo matraffic kasi di makabilo yung mga sasakyan. Bumper to bumper tuloy. Pero after ng pagkakit dyan, okay na siya. Bilong-bilo na yung sasakyan. Ngayon, ang tatahakin nating route ay di na tayo papasok ng proper Ligao. Dito na tayo sa Barangay Paulog. Tapos kakaliwa tayo, then lalabas na tayo ng Barangay Bunga at doon hanggang sa kaliwa na tayo, papunta na tayo, packet na tayo ng Barangay Umauma. So in short, magsi-shortcut na lang tayo kasi matraffic, no? Okay. Alas 5 na, kala ko darating kami doon sa target campsite is alas 5, maliwanag para makapag-set up. So ngayon medyo nagahol kami sa oras kasi bumili pa ako ng tubig at gaslight natin. Kaya medyo nagabi tayo, nakulang tayo sa oras. Kaya lusot-lusot na lang tayo dito sa gilid. Traffic, di na tayo makalusot eh. Pang motor na lang yung lusutan, kaya dito tayo sa gitna. So tingnan natin kung makarating tayo dun sa target campsite na medyo maliwanag pa para makaset up tayo. So, biglaan lang kasi yung travel natin, yung jump off natin para mag-camping. So, kahapon kasi maulan, ba tayo para mas madali, mas shortcut. Tawid tayo ngayon sa Hanging Bridge. Nandito tayo sa Hanging Bridge. Ayan. Sakto lang yung tok-tok natin. Kasi shortcut. Nag-shortcut tayo, di ba? Sabi ko, di tayo dadaan sa masakyan. Sa main road kasi alam nyo na, matraffic at gagawin tayo. Tingnan, palubog na yung araw. Doon tayo pupunta, bandang kanan. Pero sana dumating tayo doon na maliwanag pa. So at least nakatipid tayo ng oras at sa traffic, no? So ito lang naman yung pa dito. Pero ganito ginawa sa San Jose, ano ba yun? Di ba di? Kaya man yata, kuya? Kaya man yata. Sana ganito ginawa sa San Jose, because
Sige po, kayo muna. Oh, may sumalubong kasi. Kaya nabala tuloy tayo. Ito, nagmamadali pa naman tayo. Uy, Pero, i-erase mo yung mali yung kapitan mo. kailangan na. Yun ang kagandahan ng hanging bridge. Kahit maliit, basta kasya yung sasakyan. Ha? Pero yung car hindi kasya. Yung ganito, tricycle or tuk-tuk kasya siya. Ayan. Ayan. Kaya, ito. Tapos paglabas natin dyan sa main road, kakaliwa tayo. Shortcut na daanan din ito. Kasi yung nadaanan dati talaga, hindi naman talaga dito. Kundi doon, papuntang Piodoran. Yung daanan niya, papuntang Piodoran Road. Ito, dahil may kalsada na dito naman dumadaan yung mapapuntang Ubauma kasi shortcut na siya. Yun ang problema kasi paglabas natin dito sa unahan, siguro mga 2 kilometers puro na yun akyatin. Puro siya akyatin kaya medyo mabagal na tayo niyan. Gagabihin. Tingin ko baka gagabihin talaga tayo. Abutin tayo ng dilim. Hindi gagabihin. Aabutin ng dilim. Malapit na tayo dyan sa main road. Nakita ko na yung elementary school. Ibig sabihin, yan, kalsada na yan. Hindi na tayo nakaka-brake ng maayos. Dami pa naman mga humps. Ito na. Labasan na to. Yan, kakaliwa tayo dito. Okay. Tapos, pagkalabas niyo dyan, 10 meters lang naman, 10 to 15 meters. Kanan kayo ulit. Okay. Pag kanan nyo dito, tapos may mga signboard naman, hanggang sa makarating na kayo doon. So, okay. Finally, nandito na tayo. Isang akyatin na lang to eh. Kanina, wala. First gear lang tayo. Hanggang ngayon, first gear para makakyat. Last na akyatin na lang to. Tapos ayan, pag lusong natin, yan, islands na. Sobrang palusong. Pero kayang-kaya naman to ni Tok-Tok. Engine braking lang ang laban dito at alalay sa brake. Yan. Kitang-kita mo na dito yung buong Albay. One minute. Touchdown tayo. Yan, kita na natin. Nandito na tayo. So ngayon, andun yung hill sa kaliwa, tapos dito tayo sa kanan kasi nandito yung parking. Pero gusto natin car campsite para magamit yung awning tent, kaya dito tayo sa parking. Maganda naman dito. Sir, pwede kami mag-overnight? Sige. Doon kami mag-set up, sir, para car camping kami. Sige po. Thank you. Pwede daw. Mag-car camping. Ano kaya kung hindi madulas? Kasi last time, pumunta tayo sa Mayon, madulas eh. Nahirapan si Tok-Tok paakyat. Pero pud-pud pa yung gulong natin noon. Pero ngayon, hindi na pud-pud. Yun nga lang. Bukas kaya, ano kaya? Karabaw. Try lang natin, oh. Dun sa taas, sa kabila. Yung Tigbaw Island talaga. So, dahil gusto natin car camping, at magamit natin yung awning tent, hindi natin magamit yung awning tent doon kasi hindi nakakakit yung sasakyan doon. Kaya dito na lang tayo para car camping tayo na.
Naunahan na natin. Diyan yan sa gilid. Oh. Hindi dito. Ayun na, daddy. Pwede din dito tayo din. Saan? May setup. Ayun na, may lamesa. Di tayo, Kaso, dito na tayo sa may ilaw. ano pa ito? Mayroong nagti-TikTok. Baka nadi-disturb na natin. Inabot na kami ng dilim, pero yan, nag-aagaw yung liwanag at saka dilim. No? At least touchdown na kami ng safe. So akyatin pa naman. Alam niyo na, first gear yung labanan dito. First gear, second gear. Nagmamadali tayo. Pangit pa naman nagmamadali kapag paakyat. Parang hirap na hirap tuloy yung engine natin. So anyway, nandito na tayo. At least di tayo gaano ginabi. So dito tayo magsisit up kasi maganda dito. Kitang-kita naman yung buong paligid. Walang pinagkaiba dun sa kabila. Para ma-enjoy naman natin yung ating DIY na owning tent. So tagal natin pinangarap to. Di ba darling? Mag-camping at mag-overnight dito sa Tigbao Highlands. Dito sa Ligao City. Yan. Pagpunta kami dati dito, umaga. Ngayon, showcase naman namin yung gabi. Basta dito lang gusto ko dito para sa car owning tent kami. Yan. Magsiset up na ako mga tuktok. Magkano yung bayad overnight? 500. 500. 500 yung bayad overnight. Walang entrance no? All in all, 500 daw po yung bayad. So, galing yung asawa ko doon. Yan na yun. Sulit na yun. At least ito yung pinapangarap natin na makapag overnight dito. Ang lamig sa totoo. Ang lamig. Ano bebe? Nakatapos na tayo mag-sit up. Tingnan niya. Hi, say hi. Hi! Ayan, let's go darling. Tapos na tayo mag-sit up ngayon. Magluluto na tayo. Ayan, owning tent. At nakalimutan natin yung ilaw. So sana hindi lobat yung ating mga solar lights, no? So, ikabit muna natin bago tayo magluto. And tapos na ako mag-sit up mga tok-tok. Ipinasok na natin yung tent kasi yung tent natin ay hindi waterproof. Gumulan sigurado mapapasukin ng tubig yan. At least yung owning tent na yung magpo-protect sa kanya. So malaking bagay na yun. Ito lang yung dala namin pagkain. Bigas, tapos nagluto na kami ng kanin, tapos yan, corned beef. Tapos mayroong sardinas dito. Nakalimutan ko magdala ng kalamansi. So lutuin ko na lang yan. Gamitan ko na lang ng orange. Dalawang apple lang in-slice na. At coffee para bukas. Ayan. Ito, luto na yung kanin natin. Patingin nga. Tingnan. Ang ganda ng oras. Yun nga lang, walang star. Sana hindi umulan. Kain na tayo. Ubos. Mami pa. Magkanta ka. Last Christmas, it is someone special. Ay mga tuktok. Nagising tayo kasi umulan. Ganito. Tingnan yung tent natin. Oh. Ganito kasi yung tent kapag hindi waterproof eh. Konting ambon-ambon lang yun. Tingnan mo na. Pinasok na kaagad ng tubig. Mabuti na lang may dala akong trapal. Sa pansahig natin. Kasi yung problema dito sa gilid, basa na kaagad. Konting ulan pa lang yun ambon pa lang yun. Pero anyway, okay lang. Tiyaga lang tayo hanggang sa magkaroon tayo ng waterproof tent. Ito, mabuti na lang may owning tent tayo. Tingnan nyo. Dahil kung wala tayong owning tent, awan ko, baka basa na pati tayo sa loob. Ganun talaga eh. Hindi maganda yung tent natin. Kaya nabulabog kaagad tayo. O, ambon pa lang yun. Sige. Patayin ko muna. Kuha muna ako ng pampunas kasi basa yung loob eh.
Parang ginaklot lang. Kaya ang bilis mapasok ng tubig. Ang check is 4 a.m. Mabuti may madala ng plastic. Yan. Gising na rin si baby. Good morning, darling. Kasi grabe mahangin. Tapos maulan kagabi. Halos nag-umaga yung ulan. Halos pinasok na rin yung tubig dito. Yeah. Tingnan nga, kaya may matrapal lang kaya namin. Buti na may trapal. Kung wala. Good morning mga tok-tok. Alas 4. No, good Good morning kasi umaga na. Tingnan, ang lamig. Ang lamig tapos mahangin. Kawawa naman yung tent namin. Kulang na lang magkayupi-yupi. Tapos kagabi, grabe yung ulan talaga. Siya lubog tayo na. Yung tubig pumapasok na sa loob eh. Kaya basa yung sapin natin eh. Mabuti nakatulong talaga yung trapal at yung plastic na dala natin. Kasi wala eh. Kapag umulan, basa na kaagad yung tent natin ay. Sana magkaroon tayo ng waterproof tent. Tapos ito yung nagagandaan ko. Ay, tindi ng solar natin oh. Hanggang nag-umaga na umiilaw pa rin. Oh. Di na umilaw. Awak. Oh, yan. Grabe. Hindi ka agad na detect. Yung gamit natin. Buti lang di siya hinangin. Intact pa rin siya. Ganda talaga. Waterproof. Waterproof yung owning tent. Yung owning tent na pero yung camping tent hindi. Kaya basa sa loob. I-refill ng water. Refill ng water natin. Maglalaro ka. Maglalaro ka, darling? Ha? Sige, let's go. Grabe, hirap si Neo. Super lakas ng hangin. halos di maka-forward. Natakot na ako kasi baka mahulog din naman or mag-wild na naman si Neo. Nagwa-wild din siya ang Neo. Lalo na kapag palobat na. Instead na mag-return home siya, patuloy na umakyat at lumalayo. Tapos kung saan na siya malobat, doon na siya mahulog. Tulad ng nangyari sa dagat. Hindi siya talaga nag-return home. Waste experience natin. So anyway, good morning mga katok-tok. Nandito pa rin tayo sa Tigbaw Highlands. Ayan, sa likod natin. Kagabi, tinamad na tayo umakyat. Sayang. Alas pares lang naman. Doon kasi, trekking. Dito, pwede dito yung sasakyan. Car camping, just like that one. Super lamig. Mahangin at maliwalas ang panahon kahit maulap. Napasulo kami ditong nag-camping kagabi. Nag-overnight. Kala ko may mag-overnight na iba. Hindi natin alam kung mayroon ba nag-overnight doon sa likod natin. Mas mataas yun eh. Kasi problema kasi doon, aakyat ka talaga. Di makakakit yung sasakyan. So ako mas gusto ko na ganito kasi kung sakali ulanin at bumigay yung tent natin, pwede tayong tumakbo kaagad dito sa Tok-Tok. So makaka-cover tayo, di tayo maulanan. Kaya dito na natin mas pinili. So wala na Ano, baby? What? Pwede. Wag, di mo yung kilala, dito ka lang. Nag-init na muna tayo ng tubig mga katok-tok para makapagkape tayo kasi ang lamig at mahangin. Mayroon nagbabanta pa naman yung ulan. Problema kung bumagsak. Kaya kailangan natin nawakan tong cover natin kasi nililipad. Natin mawakan ng mas yung payong mahangin pa naman. Bumili kasi tayo ng cup noodles. Uminit ako ng tubig tapos binigay sa akin may tubig na.
Pero gano'n naman talaga na. Siguro hindi naman nila alam na may tubig tayo. Kaya hindi natin makalakad ng mayos. Wala pa kasing nagtitinda sa ganitong oras. Siguro dahil sa wala naman silang in-expect ng mga darating. Kasi nga hindi maganda yung panahon. Maulan-ulan. Kaya wala pa yung mga nagtitinda sa labasan. Mabuti na lang dito dyan sa 2-story building na yan. May lokal dyan na nakatira. Tapos mayroon naman silang mga tinda, no, mga grocery items. So, kaso may dala naman tayong kape yung available nila doon. Milo sana hinanap natin para kay baby. Kaso wala silang Milo. Kaya ito na lang binili natin muna. Cup noodles. At tayo na lang magkakape para magamit natin yung inihinit natin na tubig. No? At wala man ibang tindang almusal eh. Kaya ito na lang muna tayo. Kainin na lang natin dito. I-partner natin dito yung pinagong. Masarap. Sarap yun. Para sa noodles. Bibi, wala pang tinda doon sa labasan. Walang sabon. Walang Milo. Diyan na nagkisuira ko. May mayroon silang mainit na dito. Ayan, sukli. Sukli na yan ha. Maulog. Hindi mo dinalawa. Isa lang. Magkakapila na ako. Stopover muna kami Mauban, Quezon. Ubos.